Uh, magandang uh, hapon naman po sa inyong lahat. Kaninong umaga ay uh, meron tayong uh, magandang kantahan. Ang uh, boses ng mga kumanta ay uh, masarap pakinggan. Subalit, hindi lamang dahil sa boses, uh, ito kaya naging maganda, kundi ang mga minsahin ito ay edifying. Ang ating tenga ay isa sa bahagi ng katawan na ibinigay sa atin ng Diyos. At ito ang kasangkapan at nagsasabi sa atin kung ingay o musika ang kanyang napapakinggan. Siya nagsasabi kung maganda o hindi ang kanyang naririnig. At ang sabi ng tenga ko kanina, maganda. Binigyan tayo ng Diyos ng mga tenga para makarinig. So balik hindi lamang tunog o ingay o musika kundi gayon din upang mapakinggan natin ang salita niya. Mata ang ating ginagamit kapag tayo ay nagbabasa ng Biblia at tenga ang ginagamit natin kapag tayo ay uh, kapag uh, uh, sa pangangaral na. Masarap makinig ng pangangaral kapag tayo ay natututo. Kapag ang naririnig mo ay magaganda, kapag ang naririnig mo ay kahali-halina. Pero makikinig ka pa rin ba kung ang naririnig mo ay pananaway na? ang naririnig mo ay hindi nakahali-halina, makikinig ka pa rin ba kapag itinatama ka na? Kapag ang uh, paggawa mo ng kasalanan ay kinukundina, makikinig ka pa rin ba kapag matigas na salita ng Diyos ang ipinapangaral sa iyo? Sa katotohanan, mayroong mga dumadalo sa iglesia na kapag hindi nila gusto ang kanilang napapakinggan, tila ba ay hindi nila matanggap ang pangangaral. Sila ay nangatitisod at karniwan na tugon ng pagkatisod sa salita ng Diyos ay pagtalikod at pagalis. Yan ay inihula na sa Biblia sa sulat ni Pablo kay Timoteo sa 2 Timothy chapter 4 verse 3 na darating na ang panahon na hindi natitiisin ang magaling na aral kundi ang pagkakaroon nila ng katinang tenga ay magsisipagbuntun sila sa kanilang sarili ng mga gurong ayon sa kanilang sariling masasamang pita at ihiwalay sa katotohanan ang kanilang mga tenga at ibabaling sa katha. Ganito ang naging tagpo sa ating teksto na pag-uusapan at pag-aaralan ngayong hapon kung saan ang maraming mga alagad na sumusunod sa ating Panginoong Yeso Kristo, noong ang Panginoong Yesus ay nagsalita sa kanila ng katotohanan patungkol sa kanyang totoong katauhan, ito'y hindi nila matanggap, kaya sila ay tumalikod at hindi na sumunod. Uh, nayaan ko po kayo mga kapatid na buksan ang ating mga Biblia sa klat ng Juan, ang kabanata po ay 6, talatang 6 na po hanggang 71. John chapter 6, verses 60 to 71. At nais kong basahin po sa inyo ang hindi nagkakamaling salita ng Diyos. Verse 60, Marami nga sa kanyang mga alagad, nang kanilang marinig ito ay nangagsasabi, Matigas ang pananalitang ito. Sino ang makakarinig noon? Datapot pagkaalam ni Jesus sa kanilang sarili na nagbubulong-bulungan ay ang kanyang mga alagad tungkol dito sa kanila'y sinabi, Ito bagay na kapag sa inyo. Ano nga kung makita ninyong umahakiat ang anak ng tao sa kinroroonan na niyan ng una? Ang Espiritu nga ay bumubuhay, sa laman ay walang anumang pakinabang, ang mga salitang sinasalita ko sa inyo ay pawang espirito at pawang buhay. Datapwat may ilan sa inyong hindi nagsihisang palataya sapagkat talasas na ni, ni Jesus buhat pa ng una kung sino-sino ang hindi nagsisang palataya at kung sino ang sa kanya'y magkakanulo. At sinabi niya, dahil dito'y sinasabi ko sa inyo, na walang taong makalalapit sa akin maliban na ipagkaloob sa kanya ng Ama. Dahil dito ay marami sa kanyang mga alagad ay nangagsitalikod at hindi na nagsisama sa kanya. Sinabi nga ni Jesus sa labing dalawa, Ibig ba ganin din naman? Sinagot siya ni Simon Pedro, Panginoon, kanino kami magsisiparoon? Ikaw ang may salita ng buhay na walang hanggan. At kami nagsisampalataya at hindi nakikilala namin na ikaw ang banal na Diyos. At nakikilala namin ikaw ang banal na Diyos. Sinagot sila na Jesus, Hindi ba hinirang kung kayong labing dalawa at ang isa sa inyo ay Diablo? Tinukoy nga niya si Judas na anak ni Simeon, ni Simon Iscariote sapagkat siya ang sa kanya'y magkakanulo. Palibhasa'y isa sa labing dalawa. Mga kapatid, binasa po natin ang aklat ng Juan, kabanatang 6, talatang 6 na po hanggang 71. Nawa'y pagpalaay ng Panginoon ng pagbasa at mga ngaral ng kanyang salita at nawa'y kasangkapanin nito ng ating Panginoon ngayong hapon na ito upang masuri natin ang ating sarili sa harapan ng ating Panginoon. Manalangin muna tayo. Huwaming Diyos, muli kaming nagsusumamo sa inyo na kami ay inyong samahan at tulungan upang ang mga katotohanan na nakapaloob sa mga talatang aming binasa ay muling magdala ng pagsusuri sa aming sarili, lalong-lalo na kung papaano kami nakikinig ng iyong mga salita. Huwaming Diyos, tulungan niyo kami at bigyan ng pangunawa upang ang mga salitang ito ay magpatibay sa amin at hindi magpatisod. Patatagin niyo kami, Panginoon, sa aming paniniwala sa katotohanan upang kahit dumating ang mga panahon na sa umagitan ng iyong salita, kami ay sawayin sa aming mga kasalanan, sawayin sa aming mga maling paniniwala, sawayin sa mga bagay na hindi tama, kami ay magpasako at kami magpakumbaba sa iyong harapan. Muli namin idinadalangin, O Diyos, nakasangkapanin niyo po ito sa pagpapalago ng pananampalataya ng iyong mga anak. Ito po'y aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yeso Kristo. Amen. Pinamagatan ko po ang ating minsahe ngayong hapon na kapag matigas ang salita. Wala pa lamang sa kabanata, sa simula ng kabanatang ito ay ipinapakilala na po ng Panginoong Yesus sa mga taong sumusunod sa Kanya kung sino siya. Nagpakilala siya sa kanila sa mga pambihirang himala at sa mga pambihirang gawain. Pinakain niya ang mahigit limang libong tao sa paumagitan lamang ng limang tinapay at dalawang isda. Ipinaliwanag niya sa kanila ang kasunduan nila ng ama sa gawa ng pagniliktas. na lahat ng ilalapit lamang ng ama sa kanya ang kanyang ililigtas at wala ni isa sa kanila ang kanyang iwawala hindi niya itataboy kundi ibabangon niya sa huling araw. Ipinakilala niya sa mga hudyong ito na siya ang tinapay ng buhay na galing sa langit. Na siya ay nakahihigit kaysa anumang tinapay na kanilang kinakain maging sa tinapay na kinain ng kanilang mga ninuno sa ilang. Na hindi si Moses ang nagbigay sa kanila ng mana kundi ang kanyang ama na nasa langit. Ipinangaral niya sa kanila na siya ang tinapay ng buhay, na sino man ang kakain sa kanyang laman at iinom sa kanyang dugo ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Sa maraming mga katotohan ng ito, iisa ang naging tugon ng karamihang mga disipulo. Sila'y mga nagbulong-bulungan, sila'y mga nangatisod at sila'y hindi na sumunod sa Panginoon. Para sa kanila, Masyadong matigas ang mga pananalitang ito. Masyadong mahirap ang mga salitang ito. Kaya sila'y tumalikod at hindi na nagpatuloy sa kanilang pagsunod. So balit sa kabila ng mga tumatalikod, isang napakagad ng katotohanan din ang ating nakita at makikita sa ating talata. May mga totoong disipulo na mananatili sa salita ng Diyos. At ito po yung mensahe na gusto kong dalhin sa inyo ngayong hapon. Ang mga hindi totoong disipulo ay matitisod sa matitigas na salita ng Diyos. Subalit ang mga totoong disipulo ay mananatili at hindi mga titisod. Sa mga unang bahagi ng kabanatang 6 ng Aklat ng Juan, especially in verse 3, verse 8, Verse 16 and verse 24, Ginamit ni Juan ang salitang disipulo or alagad para tukuyin ang labing dalawang alagad. Ginamit naman ni Juan ang salitang maraming tao, yung crowd, at mga hudyo in verse 41 and verse 52, para tukuyin yung mga taong sumunod sa Panginoong Yesus bilang pangkalahatan. At ito yung tinutukoy niya ng mga nagbubulong-bulungan. Pero ang isang bagay na mapapansin nyo dito, pagdating ng verse 60 and verse 61, muling ginamit ni Juan ang salitang disipulo o mga alagad, pero dito para tukuyin na yung mga tao na sumunod sa Kanya, papunta sa Kapernaum. Ito po yung mga Hudyo na kasama na kumain doon sa limang-libong tao na pinakain ng tinapay at ng isda. Nung sinabihan sila ng Panginoon na sila'y magsiuwi na, may mga nangatira na hindi umuwi sa kanilang bahay at nung makita nila ang Panginoong Yesus ay papunta ng Kapernaum, sila po ay nangagsunuran at nagpunta rin ng Kapernaum. At nais nice kong sabihin sa inyo, na yung paggamit ng alagad dito, ang ibig sabihin ng disipulo ay nakikinig kay Kristo, learner of Christ or follower of Christ. Pero bagamat ginamit ang salitang disipulo nung una para tukuyin ang labing dalawang alagad, pero sa in reality, hindi lahat ng disipulo ay nangangahulugang totoong disipulo o totoong mananampalataya. Ito ang ating makikita sa ating pag-aaral ngayong hapon. Merong mga totoong disipulo, merong mga totoong mananampalataya na mananatili at merong mga hindi totoong tagasunod at hindi totoong mananampalataya na mga tatalikod. At yan ang gusto kong maging pagsusuri natin ngayong hapon. Kaya nawa ang minsahang ito ngayong hapon ay magdala sa atin para suriin natin ang ating sarili kung tayo ba ay talagang totoong disipulo, totoong alagad, totoong katawan ni Kristo, totoong bahagi ng iglesia. Ngayon po ay ang ikalabing dalawang taong anabersaryo na ng iglesia ng SABC. Marami kayo ngayon dito. Pero ang tanong kung umabot ito ng dalawampu, tatlumpu o apatapung na taon, nandito pa kaya kayong lahat? Wala kayang matitisod sa inyo sa salita ng Panginoon. Magandang pag-isipan yan sa dalawang katotohanang ibabahagi ko sa inyo. Una, ang hindi totoong disipulo natitisod at tumatalikod sa matitigas na salita ng Diyos. Balikan lang muna natin yung ating teksto from verse 60 to verse 60, 61, and 66. Marami nga sa kanyang mga disipulo ng kanilang marinig ito ay nangagsabi, Matitigas ang pananalitang ito, sino ang makakarinig? Dadapot pagkalam ni Jesus sa kaniyang sarili na nagbubulong-bulungan ang kaniyang mga alagad tungkol dito sa kanila'y sinabi, ito bagay na kapagpapatisod sa inyo. 66, dahil dito, marami sa kaniyang mga alagad ay nangagsitalikod na at nagsitalikot, at hindi na nagsisama sa kanya. Ang ating teksto mga kapatid ay nagpapakita ng isang posibilidad at realidad na may mga disipulo o mga alagad na hindi totoo. Mula uh, palamang sa simula nalalaman na ng Panginoon ang mga totoong kalagayan ng mga taong ito na sumusunod sa kanya. Alam niya na hindi sila mga totoong disipulo. Alam na niya na ang kanilang pagsunod ay dahil lamang sa mga pansamantalang pakinabang. Alam na niya ang kanilang gusto lamang ay makakita sila ng himala. Ang gusto lamang nila muli ay makakain at mabusog. At nalalaman ito ng Panginoong Yesus. Kaya mismo ang Panginoon ang nagbunyag sa kanila. Ipinalam mismo sa kanila ng Panginoon face to face ang kanilang totoong kalagayan. Ang John chapter 6 verse 27 ang nagsabi nito. Sinagot sila ni Jesus at sinabi, Katotohanang, katotohanang sinasabi ko sa inyo, ako'y inyong hinahanap hindi dahil sa inyong mga nakikitang mga nakitang mga tanda kundi dahil nagsikain kayo ng tinapay at kayo'y nangabusog. Verse 64. Dapat may ilan sa inyong hindi nagsisampalataya sapagkat talasas na ni Jesus buhat pa ng una kung sino-sino ang hindi nagsisampalataya sa Kanya at kung sino ang magkakanulo sa Kanya. And our point is ganito, ang hindi totoong disipulo ay hindi tumatanggap ng salita. Hindi nila ito nauunawaan kung kaya hindi nagiging totoo ang kanilang pagsunod. But take note mga kapatid, mahirap ito sapagkat hindi nila alam na sila pala ay hindi totoo. Ito yung napaka problema. Hindi nila alam na hindi sila totoo at merong dalawang posibleng dahilan. Una, binulag sila ng kasalanan. Dahil sa kasalanan, hindi nila makita ang katotohanan. Binulag sila ng pisikal na pagnanais, kaya hindi nila makita ang spiritual na pakinabang. Hinahanap nila ay pisikal na hari, hindi spiritual na hari. Hinahanap nila ay pisikal na tinapay at hindi spiritual na tinapay. Naalala po ninyo yung isang buto doon sa parable of the sower, na kung saan ay bumagsak sa tinikan. Nung ito'y lumaki ay nabulag ng kayamanan at ng mga kaabalahan sa mundo, kaya siya hindi na nagpatuloy sa kanyang pananampalataya. Yan ang unang dahilan, binulag ng kasalanan. Pangalawa, binulag sila ng kaaway. In 2 Corinthians chapter 4, verse 4, na binulag ng Diyos ng sanlibutan ito ang mga pag-iisip ng mga hindi nagsisampalataya upang sa kanila ay huwag sumilang ang kaliwanagan ng Ibanghelyo ng kaluwalatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Dahil sa kaaway, hindi nila magawang kilalanin si Kristo ang Mesiyas, ang anak ng Diyos, ang tagapagligtas. Sa halip, ang nakikita nila si Jesus ay, ang, ay anak ni Jose na isang karpintero na anak ni Maria, nakilala nila ang kanyang mga kapatid, na siya isang tao lamang na nakatira sa Nazareth. Kayo mga kapatid, nakasisigurado po ba kayo na totoo ang inyong ginagawang pagsunod sa ating Panginoong Yeso Kristo? Nakakasiguro ba tayo na tayo'y totoong mana ng palataya dahil nakilala natin si Kristo bilang ating Panginoon at tagapagligtas? O baka kaya ka lamang sumasampalataya ay dahil sa mga pisikal na pakinabang, dahil meron kang napapalang pakinabang sa Diyos, dahil ikaw ay kanyang pinakain lamang, pinagaling lamang, at pinagpapala lamang. Ang malaking tanong ay kung mawala ba sa iyo ang lahat ng pakinabang na ito, susunod ka pa rin ba sa ating Panginoong Yeso Kristo? Paano kapag hindi na sinasagot ang panalangin mo? Paano kapag hindi na maganda ang takbo ng buhay mo? Paano kapag bigo ang love life mo? Paano kapag magulo ang pamilya mo? Paano kapag hindi na maituloy ang pag-aaral mo? Paano kapag nawalan ka ng trabaho? Paano kapag nalulugoy ang iyong negosyo? Paano kapag hindi ka na gumagaling sa karamdaman mo? Paano kapag inuusig ka ng dahil sa pananampalataya mo? Mananatili ka pa rin ba sa pananampalataya mo? O tatalikod ka na lamang sa Panginoong Yeso Kristo. Paano kapag wala nang sumusundo at naghahatid sa iyo? Paano kapag nawala ang sasakyan mo patungo dito? Paano kapag naging busy ka na sa trabaho? Naging busy ka sa negosyo? Paano kapag naging busy ka sa maraming gawain sa mundo? Mananatili ka ba sa pananampalataya mo? O ipagpapalit mo ito sa mga bagay ng mundo? Kapatid, magsuri tayo. Dahil napakalaki ang posibilidad at merong realidad na may mga taong sumusunod na mali ang dahilan, mali ang motibo at kalaunan malalaman at ipapakita ito ng ating panginoong eso Kristo. Magbigay ako ng ilang halimbawa si Simon Magus in Chapter 8 ng Acts verse 17 to 21 at si Simon Man ay naniwala rin at nang mabautismuhan na ay nanatili siyang kasama ni Pilipe at nang makita niya ang mga tanda at ang mga dakilang himala na ginagawa ay napahanga siya. Nang makita nga ni Simon na sa mga magita ng pagpapatong ng mga kamay ng mga apostol ay ibinigay ang Espiritu Santo, ay inalok niya sila ng salapi na sinasabi, Bigyan naman ninyo ako ng kapangyarihang ito, upang sino mang patungon ko ng aking mga kamay, ay tumanggap ng Espiritu. Datapot sinabi sa kanya ni Pedro, Ang iyong salapi mapapahamak na kasama mo, sapagkat iniisip mong tamuhin ang kaloob ng Diyos sa pamagitan ng salapi. Walang bahagi ni kapalaran man sa, sa bagay na ito sapagkat ang puso mo'y hindi matuwid sa harapan ng Diyos. Si Simon Magus ay nabautismuhan, naging alagad, subalit kalauna ay napatunayan na siya'y hindi totoo sapagkat mali ang kanyang intensyon. Ito'y dahil lamang sa kapangyarihan. Gusto niya ng kapangyarihan na katulad ng mga alagad at sinubukan niyang suhulan o bilhin ang kapangyarihang ito sa pamagitan ng salapi. Kapatid, ano ang dahilan mo kung bakit ka nandito? Baka kaya ka lamang nagpapamiyembro sa isang iglesia ay para magkaroon ka ng kapangyarihan, para magkaroon ka ng mga taong susunod sa iyo. Pero kung sakaling wala ka nito at hindi ibigay sa iyo at ibigay sa ibang tao, magpapatuloy ka ba sa pananampalataya mo? Si Judas, kasama siya ng labing dalawang alagad. Subalit so, sa simula pa lamang, ay nalalaman na ng Panginoong Yesus na si Judas ay hindi totoong disipulo. Nakalaunan, siya ang magkakanulo sa ating Panginoong Yesu Kristo. Binanggit mismo yan at ibinunyag ng Panginoon sa harapan ng, kanilang mga alag, ng kanyang mga alagad. In verse 64, verse 70 and 71, Dadapot may ilan sa inyong hindi nagsisampalataya sapagkat talastas na ni Jesus, buhat pa nung una kung sino ang hindi magsisampalataya at kung sino ang sa kanya'y magkakanulo. Sinagot sila ni Yesus, Hindi baga hinirang ko kayong labing dalawa at ang isa sa inyo ay diablo? Tinutukoy niya nga ay si Judas na anak ni Simon Iscariote sapagkat siya ang sa kanyang magkakanulo, palibhasay isa sa labing dalawa. Mga kapatid, napakalapit kung tutuusin ni Judas sa ating Panginoong Yesu Kristo kumpara doon sa crowd mula doon sa limang libo. Kabilang siya sa labing dalawa. Matagal na kasama ng Panginoong Yesu Kristo, mahigit tatlong taon sa panahon ng kanyang pagmiministeryo. Pero kalaunan, Napatunayan ang kanyang pagiging hindi totoong disipulo. Alam nyo, napakatindi ng ginawang ito ni Judas para ang kanyang pangalan ay hindi na gamitin sa ating panahon. Alam nyo po ba kung ano ang kahulugan ng salitang Judas? Galing po ito sa isang Greek origin na Greek form ng Juda, nang ibig sabihin pala ng Judas ay praise. Diba, ang ganda ng meaning ng pangalang Hudas. Pero ngayon, dahil sa ginawa ni Hudas, hindi mo na tinitingnan ang kanyang orihinal na kahulugan. Para sa iyo, kapag narinig mo ang pangalang Hudas, ang ibig sabihin na nito, betrayer. Natutuwa ako na makakita ng maraming bata. Natutuwa ako pag nakakita ng maraming bata sa iglesya. Ito yung mga sisibol na susunod na henerasyon kung kahabagan sila ng Panginoon. Pero hindi ako nag-survey ngayong hapon. Magtatanong lang po ako, meron bang batang ang pangalan ay Hudas? Meron bang kahit isa sa inyo ang nagpangalan ng Judas sa inyong anak? Ako hindi ko gagamitin yon sapagkat merong isang pangalan na ang kahulugan ay masama. At ito po'y dahil sa kanyang ginawa na ipinagkanulo niya ang ating Panginoong Yeso Kristo. Pero alin niyo po ba, bago pinagkanulo ni Judas ang, ang ating Panginoong Yeso Kristo, ang pangalong Judas ay ginagamit ng maraming tao. Dalawang siglo bago dumating ang Panginoong Yeso Kristo, marahil dito sumikat ang pangalang Judas sapagkat merong isang tao ng pangalan ay Judas Maccabeo na nagpalaya sa bansa ng Israel laban sa Syria. At pagdating huli ay meron ng mga taong gumagamit ng pangalang Judas. Meron tayong mga basang ang pangalan ay Judas the Galilean Rebel. In Acts chapter 5 verse 37, Judas the brother of James, the apostle in Luke chapter 6 verse 16, Judas not Iscariot, the apostle in John chapter 14 verse 22, and Judas Barsabas one of the delegates ng Jerusalem Council in Acts chapter 15, verse 22. Before the betrayal, may pangalang Judas. Pero after ng betrayal, wala nang nangangahas na gamitin ang pangalang Judas. Ang presensya ni Judas sa labing dalawang disipulo ay nagtuturo sa atin ng isang katotohanan dapat po nating bigyan ng pansin hindi lahat ng miyembro ng iglesia ay totoong mananampalataya. Hindi lahat ng mga nabautismuhan ay totoong mananampalataya. Hindi lahat na nagpapatotoo na nagsasabing sila ay kristyano ay totoong mananampalataya. Kaya kailangan mong suriin ang sarili mo sa larangan ng salita ng Diyos, sa katotohanan ng salita ng Diyos upang ikaw ay makasigurado ng iyong pananampalataya. Kaya mga kapatid, sana wala sa atin dito na katulad ng isang Simon Magos at isang Judas Iscariote na kaya lamang sumusunod kay Kristo ay dahil sa pisikal na pakinabang at hindi dahil sa totoong pananampalataya. Balikan muli natin yung verse 60. Marami nga sa kaniyang mga alagad ng kanilang marnik ito ay nangagsabi, matitigas ang pananalitang ito. Sinong makakarinig noon? Alin ba yung sinabi ng Panginoong Yesus na matigas na pananalita na hindi nila matanggap? Sa dami po ng sinabi ng Panginoon sa kanila, alin kaya dito yun? Yung bang sinabi ng Panginoon na siyang tinapay, na galing sa langit, yung bang sinabi niyang siya ang ilalabit lamang sa kanya ng ama, ang kanyang ililigtas, yung bang sinabi niyang ang sino mang makakain ng tinapay at iinom ng kanyang dugo, ang siyang magkakaroon ng buhay na walang hanggan? Sa immediate context, ang hindi talaga nila matanggap ay ang patungkol sa pagkain sa kanyang laman at pag-inom ng kanyang dugo dahil tinitingnan nila ito at naunawaan nila ito sa pisikal na interpretasyon. Para sa kanila, hindi tama yun. Nakainin natin ang kanyang laman at inumin ang kanyang dugo dahil laban yon sa paniniwala ng mga Hudyo. Pero kung ating pong aanilasahin, if we're going to analyze, hindi lamang yon ang matitigas na salita para sa kanila. Kundi lahat ay matitigas sa kanila lahat ng sinabing katotohanan sa kanila ng Panginoon mahirap para sa kanilang tanggapin, mahirap para sa kanila paniwalaan. Mahirap sa kanilang paniwalaan na siyang tinapay ng buhay na galing sa langit. Mahirap para sa kanilang paniwalaan na siya lamang ang makapagbibigay sa kanila ng buhay na walang hanggan. Mahirap sa kanilang paniwalaan na siya ay mula sa langit at ang ama ay ang, ang Diyos Ama ay kanyang ama. Mahirap para sa kanilang paniwalaan na mas dakila siya kaysa kay Moses. Mahirap para sa kanilang paniwalaan nang sino mang kakain ng kanyang laman at iinom ng kanyang dugo ay maliligtas. Pero alam niyo yung sinabi ni Juan dito, yung kanyang sinabing matitigas na panalita, in reality, hindi naman no talaga yan mahirap unawain. Dahil maliwanag naman ang sinasabi ng Panginoon na hindi ito literal. Hindi niya literal na ipapakain ng kanyang katawan at ipapay namang dugo niya. Naging matigas itong panalita para sa kanila, naging hindi maganda ito sa kanilang tenga, dahil ayaw nilang tanggapin ang salita ng Diyos. Kapatid, nagiging matigas ang salita ng Diyos sa atin kapag matigas ang ating puso at hindi nakakiling ang ating tenga sa salita ng Diyos. Naniniwala naman tayo na talagang merong mga mahihirap na talata sa Bibliya. At isa yan sa mga pagpapala na ikaw ay nasa iglesia. May mga pagkakataong nagbabasa ka na hindi mo maintindihan. Kaya ang Diyos ay naglagay ng mga pastor na nag-aaral upang maipaliwanag sa inyo ang mga minsang hindi nating maintindihan. Maraming mga talata sa lumang tipan na kung ikaw ay hindi bihasa, makihirapan kang maunawaan. Kaya binayaan tayo ng mga pastor na nagtuturo sa atin. Pero hindi ho kasama ang talatang ito. Sa mga talatang mahirap ipaliwanag. Pero sa mga hindi mana ng palataya, sa mga matitigas ang puso, naging matigas ito sa kanila, naging katitisuran ito sa kanila dahil ayaw nilang tanggapin at paniwalaan. So natitisod ang mga tao ng Diyo, ang mga tao sa salita ng Diyos, kapag ayaw nilang tanggapin ang katotohanan dahil laban ito sa kanilang nakagisnan. Yan ang unang dahilan eh. Maraming tao kaya ayaw tanggapin ang salita ng Diyos, hindi ito ang aming nakagisnan. At yung po'y sinabi mismo ng banalakasulatan, in Mark chapter 7, verse 8, Nilisan ninyo ang utos ng Diyos at inyong pinangahawakan ang salit-saling sabi ng mga tao. In Mark chapter 7 verse 13, Now niwawalang kabuluhan ninyo ang salita ng Diyos ng inyong mga salit-saling sabi na sa inyo'y itinuro. In Colossians chapter 2 verse 8, Kayo'y magsipag-ingat, baka sa inyo'y may bumihag sa umagitan ng kanyang mga filosofiya, walang kabuluhang pandaraya, ayon sa salit-saling sabi ng mga tao. Alam niyo po ba mga kapatid na ang isang naagis ng paniniwala, malimit ay balakid sa salita ng Diyos. Alam ko, nandito kayo sa Pampanga, mas matindi dito ang mga pananampalataya sa Roman Catholic. Nandito rin ang baluwarte ng andating daan. Maraming mga makihirap na kausapin at ang isang nagiging balakid kung bakit mahirap ay yung tradisyon, mga salit-saling sabi, mga paniniwala na kanilang nakagisnan. Nung minsan kapag kami nagbabahagi sa amin pong iglesia, sa mga tao, meron kami mga nakakausap na ang sinasabi nila ay, dito na ako nagising, dito na rin ako matutulog. Ito yung sinasabi naming ipinadlak, kinadena, itinapon ng susi, hindi na makita. Sobrang sagrado, sobrang sarado ang kanilang kaisipan sa salita ng Diyos nang dahil sa kanilang naagisnan. Minamali nila ang tama. Winawalang kabuluhan nila ang salita ng Diyos dahil sa tradisyon, salit-saling sabi ng reliyon, dahil sa kanilang naagisnan. Ito ang dahilan kaya natisod ang mga Hudyo, ang mga alagad, kasi iba ang tradisyon nila sa sinasabi ni Kristo. Laban ito sa kanilang paniniwala. Kaya sa halip na paniwalaan nila si Kristo, ang salita ng Diyos, sila'y tumalikod at bumalik sa kanilang relihiyon. Ang panuri ko sa inyo ngayong hapon, paano katutugon sa mga pangangaral na laban sa iyong paniniwala noon at mga paniniwalang tradisyon. Yayakapin mo ba ang katotohanan ng salita ng Diyos? O ikaw ay matitisod at masasaktan at ikaw ay tatalikod? Pangalawa, natitisod ang mga tao sa salita ng Diyos kapag laban ito sa kanilang kagustuhan. Natisod at tumalikod ang mga alagad, hindi lamang dahil sa kanilang tradisyon, kundi dahil hindi nila gusto ang kanilang napakinggan laban ito sa kanilang kagustuhan. Ang gusto nila, pisikal na tinapay, hindi tinapay ng buhay. Ang gusto nila, makaligtas sa Roma, hindi makaligtas sa kasalanan. Ang gusto nila, pisikal na hari, hindi spiritual na hari. In aplikasyon natin, mga kapatid, maraming natitisa na tumatalikod sa Panginoon kapag laban na ito sa gusto nilang mapakinggan. Laban na ito sa kanilang kagustuhan. Sa mga kabataan, sinasabi ng salita ng Diyos, hindi ka maaring makipamatok sa mga hindi mananampalataya. Tahasang sinasabi natin ang katotohanan hindi ka pwedeng makipamatok sapagkat magkaiba si Belial at si Kristo. Magkaiba ang templo ng Diyos at templo ng mga Diyos-Diyosan. Pero dahil ayaw nila ito, hindi nila to gustong mapakinggan, mas gusto nila ang umibig sa mga hindi mananampalataya, matitisod sila sa salita. Sila'y tatalikod at hindi na susunod. Sa pagbibigay, sinasabi ng salita ng Diyos, magbigay ang bawat isa sa inyo. Pero karamihan ng mga tao dahil sila madamot at hindi nila naunawaan na ang mga bagay na meron ka ay galing sa Panginoon, napakaraming tao ang natitisod sa pagbibigay. Alam nyo, salamat na lamang na dalaw kami ng reformasyon. Galing din po kami sa isang iglesia na tatlo lamang lagi ang mensahe. Soul winning, giving, damit. Yan lagi yung mensahe sa amin. Soul winning, magbigay ka na magbigay ka na magbigay ka. Hanggang sa yun na lamang at marami na akong narinig na dahil po sa pagbibigay, sila'y natitisod. In the first place, kaya sila natitisod, mali ang pagtuturo. Pero kung tama ang pagtuturo mo at tama ang pangangaral ng Ibanghelyo, ang pagbibigay sa si isang Kristiyano ay hindi katisod-tisod. Kaligaligaya ang magbigay sa Panginoon. Sa pagpapabautismo, ang sabi ng salita ng Diyos, ang sino mang sumampalataya sa Kanya ay binabautismuhan. Dahil ayaw mong umalis sa iyong relihiyon, ayaw mong umalis sa iyong lumang paniniwala, ayaw mong iwanan ang dati mong mga ginagawa, matitisod at tatalikod sa Panginoon. Sa pagtatatuan ng sarili, ang sinabi ng Panginoon na itatuwa mo ang iyong sarili at sumunod ka sa akin, pero mas marami, mas mahal nila ang kanilang sarili. Kaya iiwanan nila ang salita ng Diyos at pakikinggan ang sinasabi ng kanilang sarili. Kapatid, paano ka ba sumusunod sa salita ng Diyos? Isang paalala ko sa iyo, merong hindi totoong alagad at yan ay matitisod at tatalikod sa Panginoon. Kaya ang hamong ko sa inyo, patatagin mo ang pananampalataya at pagtitiwala mo sa banal upang hindi ka matisod kahit matitigas na salita ng Diyos ang ipangaral sa iyo. Pangalawa, kung may mga natitisod at mga hindi totoong disipulo, paano naman kaya tumutugon sa salita ng Diyos ang mga totoong disipulo. Ito yung number two, ang totoong disipulo na nanatili at sumusunod sa kabila ng mga matitiga sa salita ng Diyos. Kasama ang labing dalawa sa mga sinasabi ng Panginoon sa mga unang talata na uh, nakakita ng kanyang mga himala. Kasama itong labing dalawang ito na nakarinig ng kanyang mga pagtuturo. Kasama nilang nakita ang mga gawang himala ng ating Panginoon. At nung sinabi ng Panginoon na marami yung mga nagsitalikod, siningil out niya yung kanyang mga alagad. In verse 67, ito ang kanyang itinanong. Nung tumalikod na yung karamihan ng mga alagad na sumunod sa Kapernaum, nanatili yung labing dalawa. At ang tanong ng Panginoon, isang mapanuring tanong, ibig baga ninyong magsialis din. Will you also go away? Alam nyo, hindi ito tinatanong ng Panginoon dahil sa hindi niya alam ang kalooban ng labing dalawa. In reality, napakarami ng mga talata, even in the book of John, na nagsasabi na nalalaman na ng Panginoon ang kanilang mga kaisipan. Even in this text na binasa natin, in verse 64, nalalaman niya ang gagawing pagtalikod ng isa, sa labing dalawa. Pero kasama ko yung isa na ito na tinanong ng Panginoon. Kasama siya doon sa labing dalawa. Will you also go away? Tinanong ito ng Panginoon para subukin ang pananampalataya nila. Subukin ang kanilang pagiging totoong alagad. Hindi ba sila gaya ng mga naunang tumalikod at iniwan siya? So the point is this, mga patid. Ang pagiging totoong disipulo, ay palaging sinusubok ng Panginoong Eso Kristo. Masusubok ang iyong pagiging totoo sa magita ng mga pagsubok na ibinibigay ng Panginoon, lalong-lalo na ng kanyang mga salita. There are some hard words o hard verses na mababasa natin. For example, Matthew chapter 10, verse 37. Ang umiibig sa ama o sa ina nang higit sa akin ay hindi karapat dapat sa akin. Ang umiibig sa anak na lalaki o anak na babae ng higit kay sa akin ay hindi karapat dapat sa akin. Ang hindi nagpapasa ng kanyang krus at sumusunod sa akin ay hindi karapat dapat sa akin. Kung ang sino mang tao ay pumaparito sa akin at hindi napupuot sa, akin sa kanyang sariling ama at ina at asawang babae at mga anak at mga kapatid na nanake at mga kapatid na babae oo pati sa kanyang sariling buhay ay hindi siya maaring maging alagad ko sino mang hindi nagdadala ng kanyang sariling krus at sumusunod sa akin ay hindi maaring maging alagad ko in Matthew 8:21 ang isa naman sa kanyang mga alagad ay nagsabi Panginoon Tulutan mo muna akong makauwi at mailibing ko ang aking ama. Pero sabi ng verse 22, dadapot sinabi sa kanya ni Jesus, Sumunod ka sa akin. Pabayahan mong ilibing ng mga patay ang kanyang sariling mga patay. Alam natin, mayroong ilang mga nagpapaliwanag. They take it too literal. Alimbawa, mayroong namatay. Kahit na patay ng nanay mo o tatay mo, huwag kang umaten doon, dito ka lamang sa simbahan. Alam natin, hindi naman yung literal na sinasabi nito, kundi yung priority. That God is the priority in our life. Pero sad to say, maraming kristiyano kapag sinubuk ang priority, hindi ang Diyos ang priority natin. I always ask this to the people, especially when I uh, have a Bible study doon sa mga parents ng learning center, dahil like, ko tinatanong sa kanila, kung ilalagay mo ang Diyos sa listahan, nasa ng Diyos sa listahan mo. Even the unbeliever will tell me, Pastor, number one. But I will ask them the second question. Sa listahan mo, number one. But sa practice mo, nasaan? And even ngayong umaga, ngayong hapon na ito, Many people will tell me, Pastor, number one ang Diyos sa buhay ko. Pero number one niya kaya sa bawat araw na ginagawa mo. Gaano kalaking bahagi ng buhay mo araw-araw na inilalaan mo sa iyong Diyos at tagapagliktas. Gaano karaming oras sa buong maghapon na naiisip mo ang kadakilaan ang kabutihan, ang biyaya, ang mga pangako ng Diyos sa iyo. Marami, dahil matigas ang mga salita, hindi nila kayang gawin at hindi nila kayang sundin na ilagay ang Diyos na pinakauna sa kanila. Kaya maganda ho yung sagot ni Pedro. Kinanong sila ng Panginoon, Will you also go away? Peter, as the spokesperson, nang labing dalawa, ang sabi niya, Panginoon, kanino kami magsisiparoon? Ikaw ang may salita ng buhay na walang hanggan. At kami nagsisimpalataya at nakikilala namin na ikaw ang banal ng Diyos. Ito ang kredo ni Pedro. Kredo ng mga totoong disipulo. Hindi sila natitisod sa matigas na salita ng Diyos. Hindi sila tumatalikod sa Panginoon bagkos pinagtitibay nila ang kanilang paniniwala kay Kristo. Pero take note, in reality, alam niyo ba nang sinabi to ni Pedro pero hindi pa lubusan ang kanyang pagkakaunawa patungkol kay Kristo. Hindi pa talaga totoong totoo na naintindihan niya yung lahat ng bagay kay Jesus Kristo. Katunayan niyan, nung hinuli ng Pang ang Panginoong Yesu Kristo, Si Pedro ang nagsabing parang paraphrase over my dead body. Iiwan ka ng lahat, pero hindi ako. Pero alam natin, ipinakita ng Panginoon ang kahambugan mo sapagkat noong ang hinuli ang Panos o Kristo, ang hinaylat, ang hinailat hindi yung sampu. Kasi si Judas, iba na ang i-highlight sa kanya. Ang hinaylat sa kanila, si Pedro. Kasi sino din po si Pedro? Siya kasi ang maraming sinasabi. At sa umagitan ng kanyang kahinaan, doon siya muling ipinalakas ng Panginoon. Yung kanyang confession, pinatunayan ng Panginoon na totoo. At nung na-realize niya ito, si Pedro na bumagsak, kinasangkapan ng Panginoon para maging tagapagpalakas ng kanyang mga kasama. So ang totoong pananampalataya ng isang disipulo ang nagbabantay upang hindi matisod sa salita ng Panginoon. Now, siguro kapag tayo ay may mga miyembro na kapag tinanong mo at ang sagot sa iyo ay napakaganda, ang magiging tugon mo is very good. Parang bibigyan mo ng papuri. Sinabi ng Panginoon ni Pedro ang ganda ng kanyang pahayag, pero pansinin niyo ang sagot ng Panginoong Yesus. In verse 70, Sinabi ni Jesus, hindi baga, hinirang ko kayong labing dalawa at ang isa sa inyo ay Diablo. Instead na i-praise ng Panginoon si Pedro for his confession, ang sinabi ng Panginoon, hindi ba hinirang ko sa inyo kayong labing dalawa at isa sa inyo ay Diablo? Bakit ganito ang sagot ng Panginoon? Ito ay upang ipaalaala sa mga alagad na kaya lamang sila nakasusunod kaya lamang sila nakapagpapahayag kaya lamang sila nakapag uh, nakapagbibigay ng ganong pagpupuri at pagkilala ay hindi dahil sa kanilang sariling kalooban kundi dahil pagkilos ito sa kanila ng Diyos kapatid ang dahilan kung bakit tayo ay nananatiling totoo ng sa ating pananampalataya ay hindi dahil tayo ang nag-iingat nito kundi ang ating Panginoon. Ito yung napakadakilang doktrina natin ng perseverance of the saints. Hinirang tayo ng Diyos. Inilek tayo ng Diyos. Pinapagtibay tayo ng Diyos. Iniingatan tayo ng Diyos. Sabi ng verse 65, Dahil dito sinasabi ko sa inyo, walang taong makalalapit sa akin maliban na ipagkaloob sa kanya ng Ama. Ang aplikasyon nito mga kapatid, ang sagot na ito ng Panginoong Yesus ay nagtuturo sa atin na mula sa kaligtasan hanggang sa pagdilingkod, hanggang sa pagsunod, ito'y dahil lamang sa pagkilos ng Diyos. Dapat itong tandaan ng lahat ng alagad upang walang magmayabang sa kanyang kaligtasan at huwag magmalabis sa kanyang paglilingkod. Ang Diyos ay hindi humahabol sa dami ng disipulo. Ang mas mahalaga sa Panginoon ang pagiging totoo. Imagine nyo, when I'm trying to compute 5,000 versus labing dalawa, many churches right now are choosing the 5,000 rather than the 12. Nalulungkot sila kapag kakaunti sila. Kaya gagawa sila ng maraming programa para makaakit ng maraming tao. Pero ang totoo, maraming tao, pero hindi totoong disipulo. Ang mga umalis, pinabayaan ng Panginoon. Dahil talagang hindi sila mananampalataya. At yung natira, lalong pinagtibay ng Panginoon. Mga kapatid, kayo na nandito ngayon sa iglesia ng SABC, gaya na banggit ko sa inyo kaninang umaga, hindi kayo ang pumili para maging miyembro nito. Ang Diyos ang unang nagdala sa inyo sa iglesia ito. At ang Diyos na nagsimula sa inyo, ang Diyos din ang magtatapos nito sa inyo. Ang Diyos, uh, ipanalangin natin at hina, langin at inahanap natin na dumami ang bilang ng ating mga miyembro. Tama naman nung yan na tayo manalangin. Ako'y natutuwa. Pag-usapan namin ni Pastor Ramin to. The, the, kanina lamang, I tried, hindi ko nga natandaan to, Pastor, na nag-preach pala ako dito nung sawali pa ito. <laughs> hindi ko matandaan. nga aking natandaan lang nung nangaral ko nung minsan na inambitano ako dito nung hapon dito ko nangaral. But I, I cannot remember pero nung binanggit mo sa akin, naalala ko noon kakaunti lamang ang mga nandito. At kaya isa akong excited na excited na mangaral dito is na babalitaan ko ang pagdami ng mga miyembrong ito. At isang bagay ang narinig ko sa mga patotoo. Hindi dahil masaya. Hindi dahil maganda. Sa iba nga, ang layo-layo pa. Pero ang isang dahilan kung bakit nananatili tayo sa iglesyang ito at dapat manatili sa iglesyang ito ay dahil sa pangangaral ng totoong ibanghelyo. Dahil ang pangangaral ng totoong ibanghelyo ay magbubunga ng totoong disipulo. Mayroong minsang nagtanong, ano bang sikreto mo? Bakit dumadami ang inyong miyembro? At ang sagot niya, matapat na pangangaral ng Ibanghelyo. At yan ay sinabi mismo ni Pastor Ramen na narinig ko. Mga kapatid, ito yung hamon ko sa inyo ngayong hahapon. Patatagin mo ang iyong pakikinig. Patata patatagin mo ang iyong sarili sa salita ng Diyos. Patatagin mo ang iyong pagiging totoong disipulo sa pamagitan ng pananatili at matapat na pagsunod sa salita ng Diyos. Bilang konklusyon, ang ating pakikinig, pagtanggap, at pagsunod sa salita ng Panginoong Yeso Kristo ang isang makikitang katunayan ng iyong pagiging totoong disipulo kahit na matigas na salita ang ipinapangaral sa iyo. Manalangin tayo. Ama namin Diyos, alam namin na maraming mga pagkakataon na kapag kami dumadalo sa mga pagtitipo ng iglesia, kami ay namamangha, lalo na sa mga baguhan na nakikita ang reformasyon. Namamangha kami sa magagandang mga doktrina, namamangha kami sa mga katotohanang aming napapakinggan, natutuwa kami sa mga katuruan na aming natutunan. Nagdadala ito, O Diyos, ng kaligayahan sa amin. Subalit ang katotohanan, hindi lamang ganito ang aming mapakinggan. Darating sa panahon na kailangang subukin ang aming pananampalataya, lalong-lalo na sa panahon na kami ay nagkakasala. Kami ay tumataliwas. Kami ay nagiging matigas. Panginoon, tulungan niyo po kami na sa mga panahon na nasa ganitong kaming kalagayan, na kami ay nasa punto ng kahinaan at kasalanan, kung kami man ay makarinig ng matitigas na salita, ng matitigas na pangangaral, ng mga pananaway, ng mga pagtuturo, ng mga pangungundina sa aming mga kasalanan, hindi kami matisod, hindi kami tumalikod, bagos yakapin namin ang iyong salita matuloy kaming maging matapat sapakat ito ang totoong disipulo. Hindi kami humahanap ng pakinabang lamang sa pisikal at temporal. Hinahanap namin ang pakinabang ng aming kaluluwa na siyang bagay na magtatagal, na siyang kailangan namin upang mapaglabanan namin ang mga bagay na iniaalok ng sandibutan, ang mga kasalanang iniuudyok sa amin ng kaaway. O aming Diyos, ngayong araw na ito, nagpapasalamat kami sa iyong biyaya. Kayo ang nagdaragdag ng mga miyembro sa iglesia ito ng SABC sa kanilang pagdiriwang ng kanilang ikalabing dalawang taon. Itinataas namin ay hindi ang pinuno ng iglesia ito. Itinataas namin ay hindi ang mga taon uh, tao na nasa likod nito. Ang itinataas lamang namin dito ay ang pangangaral ng Ibanghelyo. Pangangaral na walang sinisino. Pangangaral na walang kinikilingan. Pangangaral na kahit mabigat at mahirap tanggapin, ipinapangaral dahil ito ang katotohanan na dapat naming mapakinggan at magpapatatag ng aming pananampalataya. O Diyos, idinadalangin ko sa araw na ito nawa ang iglesyang ito ay patuloy na maging isang magandang halimbawa ng mga iglesyang tumatayo sa katotohanan. Alam namin hindi lahat ay matutuwa sa kanilang napapakinggan. Realidad dito sapagkat merong ang kanilang tenga ay hindi para dito. Pero hayaan nyo o Diyos na ang iglesyang ito ay mamayagpag. Hindi para kilalanin ng mga tao kundi makilala nila ikaw sa so magitan ng iglesia. Ito, tulungan nyo po ang bawat tagapangaral. Una ang kanilang pastor, ang pastor ramen. Ang kanilang mga diakono at ang kanilang mga lalaki na tumatayo sa pulpito. Nawa sa bawat pagtayo namin upang ipangaral ang ibanghelyo. Ipapangaral namin ang nararapat. Ito man ay matigas. Ito man ay mahirap. Kailangan naming tanggapin at kailangan naming sundin. O Diyos, maluwalhati ka, maitanghal ka, maihayag ka sa oras na ito. Sa pangalan po ng iyong anak, ng aming Panginoong Yesus. Amen.